look so pretty and your smile, my, baby. I'm almost breathing, tell me why, baby. Hi guys! Welcome back to my channel! Ang gagawin natin ngayong vlog ay kung anong gagawin mong sunod kapag nakatapos ka na sa 1K subscribers at 4,000 watch hour. Ito ang una mong gagawin. Punta ka sa YT Studio mo, makikita mo yung Apply Now button. So, gagawin mo, i-click mo yung Apply Now button. Ayan, pagka-click mo ng Apply Now, ito yung makikita mo, Step 1, Step 2. So, mag-start tayo sa Step 1. Pagka-click mo ng Start, ito yung makikita mo. Review YouTube Partner Program Terms. Understand the terms. So, you have to read it all hanggang sa baba. Ayan, sipagan nyo lang pagbabasa para sa mga pakilala ni YouTube. Una dyan, ang sinasabi niya ay ang monetization revenues. Ayan, hanggang sa baba yan, marami siyang sinasabi dyan. Tsagain nyo lang basahin, and then sa dulo, meron kayo makikita na I agree. So, click nyo lang yung box ng I agree. Then, click accept terms. After a while, balik kayo doon. Ayan, nakalagay na done na siya yung step 1. So, proceed ka sa next step, sa step 2. Click mo lang ulit yung start. Then, get back here. Ayan, then makikita mo na yung step 2, start ulit. Then, makikita mo to. Piliin mo lang yung no, I don't have an existing account. Kasi wala pa, kung bago ka pa lang. Click mo lang yun, dyan sa step 2. Then, ayan, pipiliin mo kung aling account yung connected sa inyong YT para ma-redirect kayo dun sa Google AdSense account ninyo. Ayan, dyan. Ayan, so meron ka na dyan information kasi nung nag-sign up ka ng account mo sa iyong Google, meron ka nang inilagay. So, makikita mo dyan. Ayan, so piliin mo lang dyan. Yung your website pala, huwag na lang siyang pansinin kasi ganun din yung mga napanood kong iba. Wala silang nilagay dyan kasi yung URL yan dapat. Pero wala akong nilagay. Pero na-approve naman ako. Ayan. Tapos select your country. Ayan, so pipiliin natin ang Philippines dahil nandito tayo sa ating bansang Pilipinas. Okay. So, click lang yung yes ha, tsaka yung inyong country, and then please review and accept our terms and conditions ulit. Hanggang sa baba yan, makikita nyo ulit dapat yung checkbox na I accept or I agree, and then click accept terms and conditions. So, ayan na siya guys. Marami yan, from 1 up to I think 14. Yan, discuss lahat yan yung mga dapat malaman nang bago pa lang dito sa Google AdSense para makreate din yung ating account sa Google AdSense. Kasi guys, alam nyo, dyan papasok sa account na yan yung kikitain mo sa iyong pag-YouTube. Kaya importante na mabasa mo rin lahat yan para malaman mo yung mga kondisyon nila. Ayan. Kaya nga sinabi dyan, please review and accept our terms and conditions. So, basahin mo talaga siya. Ito na yung dulo niya pag nabasa mo na lahat. Kailangan mong i-tick yung yes, I have read and accept the agreement. And then, click create account. Then, matidirect kayo dito sa Google AdSense Home. Ayan, makikita nyo dito yung kanilang ads made easy. You're in control. Ayan. Kasi ikaw ang magagawa niyan. And then we're here to help you grow. So, get started. Click lang yung get started. Then mapupunta kayo dito sa payment address details. So, may mga details na dyan ng aking AdSense account, yung pangalan, account type individual, name and address. So, yung address na lang i-enter mo dyan guys. Yan. Name and address, be sure na tama yung ilalagay natin para hindi magkamali. Dito, ilalagay mo yung address mo sa line 1. Pwede mo ilagay dyan sa line 1, street name, street number. Then sa line 2, nilagay ko yung village namin. Kayo, kung nasan kayo, may city, lagay nyo. Tapos
sa next na line, sa suburb, barangay ang nilagay ko. Then city, alam niyo naman yan. Then postal code nyo. And then province. So pipili ka lang sa drop down kung saang province. Ayan, tapos bago mo siya i-okay, i-review mo ulit yung mga nilagay mo kung tama ba. Tama yung mga informations, lalo na dyan sa pangalan at address. Kasi kung sakali dyan ipapadala yung PIN. Ayan, so ganyan siya pagkatapos. Tapos mo i-click yung create, redirecting you to your host. So, ang host na sinasabi yan sa YT Studio. Ayan, dito. Pagkatapos mapupunta ka na dyan, makikita mo, done ka na sa step 1, then mag-start na tayo sa step 2. Ayan. Click lang natin yung start dyan sa baba ng step 2 para makagawa na tayo sa step 2. Sign up for Google AdSense. Ayan. Pagka naka-sign up na tayo dyan sa Google AdSense, diretso na yan sa step 3, which is aantayin mo ng 2 days or 48 hours para ma-approve ni Google or ni YT ang iyong monetization application. Ayan. So, nung clinic ko yan sa step 2, medyo matagal muna, siguro mga 1 minute. Tsaka siya lumipat sa window ng, ayan, sa step 3. So, sa step 3 po, get reviewed na lang po siya. Si YouTube na yung magre-review sa channel mo kung clean na ba, wala kang copyright, wala kang, kung wala ka nang na-violate sa kanilang rules, good to go ka na. After 48 hours, approve na yan. Ayan, babalikan mo na lang siya. Check mo sa YouTube Studio mo kung na-approve ka na. Makikita mo naman doon yung kanilang message kung meron. Ayan guys, after 2 days, bumalik ako kay YouTube Studio. At guess what? Pagbukas ko ng aking YouTube Studio, eto ang aking nakita. Wow! Nabasa ko agad yung welcome to YouTube Partner. Congratulations! You have been accepted into the YouTube Partner program. You can now monetize your channel. Ano na yung nabasa ko dyan? Ayan. So, makikita niyo yan dyan sa important notification. So, dyan, makikita niyo din yung monetize videos, dismiss, ganun dun sa taas. After niyo mabasa ang congratulations, you have been accepted into the YouTube program, YouTube Partner program. You can now monetize your videos and access support. Ayan, yung naka-light blue dyan sa taas. Ayan, pag bago pa lang yan, yung dun sa monetize videos kayo pumindot. Pero makikita din naman dyan sa side, dyan sa tapat ng aking profile picture dyan. Andyan din yung option, click nyo lang yung dollar sign para mapasok nyo pa yung ibang option na gagawin ninyo para sa full monetization ng inyong channel. Pindot lang guys, huwag kayo matakot. I-discover nyo kung alin pa yung hindi nyo na lalaman tungkol kay YT. Kagaya ng pag-explore natin sa ating channel. So guys, ito pinindot ko lang yung monetization or yung dollar sign. Tapos makikita mo dito yung channel monetization, supers, yung super sa super chat, super sticker. Click mo lang yung get started, then makikita mo to. Meron ka ulit babasahin. Ayan. So before mag-enable yung accept, kailangan mo munang basahin lahat yung sinasabi dyan. Ayan. So eto na yung dulo niya. Full name, type your full name, your company name, and your email address, and then click mo yung check box na I have read and understood the agreement by clicking I accept. Ayan, click mo lang yun, and then click accept. Tcharam! Dito ka na
video ka. Ayan. Tapos, click mo lang. Yan, overlay, sponsor. Ayan, kung paano siya gustong makita yung ads sa iyong video. Kung sa unahan ba o sa hulihan ba. Kung pwede bang i-skip o hindi pwedeng i-skip. So, ang pinili ko guys ay non-skippable. Kasi, syempre yung manonood wala namang magagawa. Kasi walang skip button. Yun yung maganda dun. Pag skippable kasi, ilang seconds lang pwede mo nang i-skip, diba? So, dito, hindi pwedeng i-skip pag non-skippable. So, laging dalawang ads yan na non-skippable. Pero, hindi ganun ka haba. Medyo maiksi lang siya. Hindi kasing haba ng ibang ads na pag hindi mo na-set dyan sa settings, set monetization preferences, hahaba talaga yung mga haba kasi meron dyan skippable at saka non-skippable video ads. So, i-uncheck mo lang yung skippable para maiwan yung non-skippable video ads mo. Ayan. Pagkatapos mong ayusin yun, i-click mo yung apply preferences. Ayan. Tapos mapupunta ka na dito sa iyong channel content. I-on mo naman yan isa-isa, yung mga dollar sign. Pero meron dyan option dyan na pwedeng lahat sabay-sabay. Click mo lang yung videos. Nandyan makikita mo na yung sabay-sabay pag-on ng monetization sa dollar sign. Naka-off pa yung dollar sign ko. Pero sa akin, dahil excited ako, isa-isa ko siyang in-on. Ayan. In-on para maging color green na yung dollar sign na yan. Isa-isa po yan nilagay ko on. Pero hanapin nyo lang din doon. Meron dyan isahan na pag-on. Excited lang kasi ako kaya inisa-isa ko yan. Ang dami pa naman.